Kasong grave misconduct ang isinampa ng mga negosyanteng sina Alvin Garcia, Roberto Cayanan, at Reynaldo Yap kay Kapitana Vilma Caluwag at Barangay Treasurer Edward Pangan ng Barangay Dolores. Ayon sa kopya ng complaint mula sa Office of the Deputy Ombudsman for Luzon, hinihiling ng mga negosyante na masuspende at masibak sa pwesto ang dalawang opisyal. Nag-ugat ang kaso sa resulta ng Commission on Audit Report na lumabas noong July 13, 2020. Kinwestiyon umano ng COA ang maanumalyang 1.7 million pesos na ginastos ng barangay para sa mga hindi detalyadong aktibidad. Walang memorandum, walang attendance sheet to show that yung tao, dapat sana isusulat mo yung pangalan mo, contact number and address, something like that po. Wala daw po, sabi ng COA. Lumitaw sa investigasyon ng COA na halos 47% o 807,350 pesos mula sa 1.7 million ay pinambili mula sa isang pizza house sa siyudad San Fernando. Nadiskubre rin umano ng complainant na si Garcia na ang barangay treasurer ay manager din ng pizza establishment kung saan in-order ang questionable food purchase. Base sa COA audit report, ang halos 2 milyong pisong food purchase ay hindi dumaan sa public bidding. Giit ng ahensya, lahat ng transaksyon na lalampas sa 50,000 pesos ay kinakailangan dumaan sa bidding bilang pagtalima na rin sa batas. Inihahanda na rin ng mga complainant ang pagsasampa ng karagdagang kaso bilang paglabag naman ng mga opisyal sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Samantala, handa naman sagutin ng kampo ng mga opisyal ang barangay ang naturang reklamo. Hindi hintay na lamang umano nila ang kopya ng complaint upang makagawa ng legal na hakbang. JM De Jesus, CLTV News.